Hey guys, this is AVT Philippines and welcome to our new video. This time, we will be going to unbox the AVT R740N Dashcam. Alam nyo guys, may time talaga na we spend so many hours inside our vehicle. Dahil sobrang sama talaga ng traffic ngayon, and most of the time kahit saan tayo dumaan na alternative route, di na talaga maiwasan yan. Lalo na sa Metro Manila na sinasabi nga nila na most prone you can drive on, at dahil nga minsan na stress tayo kakamadali, umiinit ang ulo na nagkukos ng pagkainis at nagiging road rage yan. Though di lang naman para sa atin yan. Kasi kung tayo kalmado but the people we come across along the street, paano kung sila naman yung may road rage at inipit tayo especially sa mga huge vehicles? Siyempre, defenseless tayo, di ba? Mababangga tayo tapos ang mga nangyari, she said, he said, diba guys? Di mo basta may tuturo kung sino talagang may kasalanan. So ang hirap guys, diba? Ang hirap yung huli mo na nga sila sa akto, pero ayaw pa rin nila umamin. Anyways, the point is, buti na lang na imbento ang dashcam that will stand the proof or witness sa mga possible accidents sa lansangan. At ito na nga, mainit-init pa! Kakalabas lang ng box a reliable AVT R740N Dashcam! That comes with 2.7 TFT display at di ka mabibigo sa 150-degree ultra-wide viewing angle nito na halos kitang-kita ang buong paligid sa harap mo. At di ka naman mabibitin dahil pwede ka maglagay up to 64 gigs na memory card. Ayos ba? At meron din tong loop recording. Ito yung tatabunan ng bagong video recording, yung mga naunang recording, para hindi ka na magde-delete manually. And lastly, meron siyang G-sensor at parking monitor na pag naalog or nabangga yung sasakyan mo, automatic na nilalock niya yung recording para hindi siya ma-overwrite. Ayan guys we cannot tell you yung mga pwedeng mangyari sa kalsada, but I'm sure this dashcam can. Bakit di nyo subukan bumili ng dashcam na dagdag safety and security habang kayo ay bumabiyahe sa lansangan? Alright, that's it for today's video. Please subscribe to our channel and stay tuned for more videos to come. If you like this video, give us a thumbs up and share it to your friends. This is AVT Philippines and see you on the next one.